andito kami ngayon sa Natividad together with our manager, Miss Has Macaw. Has na lang. Hashtag Villa Natividad. Mini Resort. Bakit mini resort na? Kasi mini lang siya. Marami? Mini. Mini mo. Mini? Iba yun. Joke lang. Mini lang kasi, Diba? mini resort lang. So, ma'am, ilan pong capacity? Ito po yung function hall, no? Yes, yan. So, ilan pong capacity niya sa loob? Up to 250 packs. Maximum capacity. So, pwede po ba yan sa lahat ng... In all occasions, seminars, birthdays, christening, reunions, in all locations, pwede siya. So, ganun pa lang ang... Nakita niyo naman po sa loob, no? Nakita niyo. Pwede po natin pasukin na. Yes! Tala. Ay! Okay, amay, mambla-bla. Balaw. Balaw. Di nakita. Balaw. Ito po siya. Let's go come inside! Yun, no? Wow! Pasok po kayo. So, ang luwang-luwang. Ganda-ganda. Yan. Ang partner, ang feeling, oh. Meron tayong tinatawag na mezzanine. Mezzanine? Wow. Mezzanine po ito. Mezzanine. Pwede paglagay ng guest dyan. If ever mga VIP, dyan yung ilalagay sa taas. Dyan sila Saan po ito located na? We are located at Mamarlao, Barangay Mamarlao. Hindi po tayo San Pedro, Mamarlao po tayo, pero boundary ng San Pedro and Lucban. Anong name, ma'am? Villa Natividad Mini Resort. Villa Natividad Mini Resort. So, tignan naman po natin, pasyalan po natin, silipin ang kanilang swimming pool. Tara! Let's go! Let's go, maraming Wow, yan. Yun, no? Ayun, no? Pasyal tayo sa kanilang... Ayun, no? Ilang kubo pong mayroon kayo dito, ma'am? Wow! Total of Oh. 7 nanipahat as So- a cat, 4 person as a cottage. Okay. So, magkano naman po per cottage yung ma'am? 200 pesos lang yung isang cottage na. Wow. Magkano naman po ang entrance ng mga bata tsaka ng adult? Entrance fee is 75 adult, 50 pesos sa kid. Wow, guys. Mura. Yes. Murang-mura. Affordable, pangmasa po tayo, pangmasa. So, balita ko, ma'am, is meron din po kayong mga kwarto dito? Yes, meron tayong rooms which is villa type, yung rooms natin. Pero so, ngayon di natin mapapasok kasi may naka-check-in. Wow. Papasilip lang natin yung labas. Yan. Ito yung mga rooms. Yun ba yung room, ma'am? Yes. ito Bahay yung na room. yan, ma'am, ah? Yes, bahay. Villa type. Villa Villa type yung ano Okay. natin, room natin. Okay. Isang buong bahay siya. Wow. Sige. Tignan natin. Silipin natin. Silipin Oh, lang may natin video dito sa ako, labas. partner. May naka-check-in kasi. Oh, kakanta daw tong dalawa eh. So, pang-family siya talaga. Family, barkada. Oh, okay. So, parang style na bahay talaga siya, Yes. no? So, Actually, bawat house talaga. bawat room, pag may nag-check-in, sample, sandan na. Pre, huwag ka magdadala dito, ha? Kasi once na nandyan ka, tapos nandito pala yung ano mo. Sa kabila. Kitang-kita ka, isa lang ang daan. Kailangan private, buo. Kunin mo ng buo para hindi Ganun mahuli. ba? Mm-mm. Oo. Hindi mo sinabi mo. Yes. Hindi Sabi narinig ni, eh. Oo, hindi Hindi ko narinig. narinig. Oo. Hello. Ay, sabi ni nakapatay. Ma'am Yan. Ann Sigobre Arambolo, Ako na maganda pala Arambolo. daw. Maganda Yes daw po, pala. punta lang po sila. Yes. Malapit lang po tayo sa palengke. Near town lang po tayo. Tabi siya ng Ozone Pigar-Pigar Yes. ng Sangkar. Tayo kasi parking lot. Yan, ang luwang. Saan ginanap dito yung event man? Dito sa poolside. Yan, meron po tayong available parking lots para sa ating mga customers. Yan. Yan po yung parking lot natin. Saan po ginanap yung event? Event dito sa poolside. Talaita. Oh, pwede ka maglagay ng lamesa dito. Upuan, oh. Yes. Yes! Pwede rin po Pwede ba tayo tayo sa sa na lamesa dito? pool party. Yung tinatawag mostly, the pool party. Ay, nag-enjoy kayo dyan? Nag-enjoy kayo? Sige nga, isa nga.
Malamig ba ang tubig? Libre pa kayo dito, libre? Ah, may bayad? Oo. So, ayan, poolside. Yung poolside natin, pwede rin tayo magganap ng event dito. Usually, mga debut na ang theme is pool party or wedding na garden ang theme. Wow. Wedding! Pag kinasal ka, gusto mo wedding. Wedding. Wedding garden ang theme mo. Siguro garden na lang muna, wag naman Walang wedding. Okay. Narinig mo ba yun? Oh, yan. Yan. So, saan ulit yung location nito, ma'am? Barangay Mamarlao. Boundary po tayo ng San Pedro. Yan. So, may magkano naman per plate dito? Nagsiserve din ba kayo ng mga per? Yes, may per plate din naman tayo. Minimum of 270 pesos. Wow. 270. 270? Yeah. Ilang menu yun, ma'am? Ano na yun? Full course na yun. Wow. Full course na yun. Yung 270. Mura ba? Ito na siya. For as low as 270. Then maximum natin is Halika, halika, sabi mo. Mura na. free venue na yun pag in-open nyo yung per plate. So, talagang panalo din pala dito sa Pangmasa po talaga yung bibilan natin. Villa Natividad Mini Resort. Yes. Yun o, yun o. Yan. Ayun o, ayun o. Bigyan natin yung pakita mo dito. Ay, likod niya. Yun o. Yun o. Ganda! So, may mga food din po ba kayo dito na like canteen or restaurant? Or So, wala kaming in-house na restaurant or canteen, pero meron tayong kapitbahay na pwede nilang bilhan. ano pong ano po yan? Uson Pigar-Pigar. Wow! Sir Ronald! Also, Tara, puntahan natin si pigar-pigar. Uso. Yeah. Go, come on! Let's Pero go! guys, parang busog pa ako. Parang gusto ko lang konting snacks lang. Pwede ba tayo? Dahil wala ka, pwede ba tayo magpa-deliver? Pwede tayo magpa-deliver kay On The Go. Oh! On the go! Saan na siya on On the the go? go. Friend natin yan. Friend natin yan si On Oh, The so Go. Pwede natin so siya pwede na tawagan. palang ganun. Pwede. Pwede ba natin tawagan si Ondago mag-deliver? Oo, ito, tinatawagan ko na. Pwede tayo magpa-deliver kay On The Go. Okay, Ondago, tara na! Nasaan ka na? Ondago! Hintay ka namin dito, On The Go. Yes, okay. Order ka ng snack. Okay. Okay. Stop. Balikan po namin kayo maya-maya para sa ibang So, the next is Oson Pigar-Pigar. Tikman natin yung sinasabi nilang Pigar-Pigar. Bakit nga ba Pigar-Pigar? So, malalaman natin kung bakit natawag na Pigar-Pigar. 69! So, guys, ano masasabi niyo kung bakit Pigar-Pigar? I don't have any idea, pero sana malaman natin. Pigar-Pigar in English, 69. Okay, so 69. Ayun pala yun. Yeah. Punta tayo sa 69 Oson. Oson. Okay. See you there.